Everyone, good afternoon. For today's video ay magluluto kitsan isda. So yan ako lang na video pero nakaprito na san hasa-hasa at may da pa sadi yun, at nagpalit aksan kunan kunan yan siya, lagpad siya. Kuna ng tawag sini sa amon, pero direktigo ko na ng tawag sini sa iyo. So, siya ay papaksiwon ko. At nakaready na akon lamas nga, as usual, aso na, at luya, and the suka. Okay, at anbitchi, pati asin. So, ako siya papaksiwon, kay adi nga hasa-hasa is gutayla sa amon. So, I think diri siya mabuhasan man pero gutela. So, nagpalitaksan kunan ini tawag sa amon, pero dati ko na ng tawag sa iyo. Yun. Papaksiwon ko siya. Kaya para buwas may balo na ako nasawa pagkadto sa bukid. Kaya ang aking darling ay pupunta ng bundok bukas para mag-work. Okay. Waray ko na siya, hiwa-hiwa aga. Naglangaw atak na naman. Kalalangot sing mga langaw. May dakit didi yan na lasuna. Paksiwong ko siya kay para damo choices, tapos may balo na ako na sawa buwas. Ini nga kunan marasay nila siya prito, pero tungala akong gimpalit, so papaksiwon talaton siya. Papaksiwong ko lang ini siya. Arel, ilabog iton. Apa yun yung baba, ilabog. Yung mga anak nagpipinasaway. Ini ang paksiw nga tipid, pero marasa. Kaya lamas lasuna kuan la.
ate pag ginagawa to. May mga galon na gadang din. May mga tumagat to. Hindi ka mo.